Papakita sa inyo ganito ang pag sa Taiwan. Dito yan sa Singing, wala kang makita. Yan ang pag, hindi na makita yung mga bundok, mga bukid. Yan. Ay. Medyo maambon. Malamig. Siyempre, kailangan naka-jacket. May that. Palampag. Sa mga driver, shoutout sa lahat ng driver. Ingat. Delikado tong pag na to. Wala kang makita sa daan. Hindi mo basta makita yung kalsada. Yung mga makakasalubong mo. Ingat palagi po. Salamat. Hanggang dito na lang. Thank you. Pasubscribe na lang po ng aking channel. Thank you.